Ngayon po ay magluluto po tayo ng ginataang manok with sitaw. So ito po ang mga kakailanganin natin. We need chicken, garlic, onion, chilies, optional lang po ito, ginger, coconut milk or gata, sitaw or string beans. Ang tawag po nito dito sa Australia is snake beans. And then, kailangan din po natin ng fish sauce or patis, salt, and chili leaves. So, ito pong dahon ng sili, ito po ang alternative ko sa malunggay since wala po akong mabiling malunggay dito. Kaya ito na lang po ang ginagamit ko. Okay? So, ayun, mag-umpisa na po tayo magluto. Ilalagay lang po natin ang gata sa isang saucepan. Diyan ngayon pa ilalagay na po natin ang onion, ang garlic, and then itong ginger. Ayan, at maglalagay na rin po tayo ng salt. Ayan. So, ayan po, nandito na po yung mga ingredients natin. So, hahaluin lang po natin ito habang hinihintay natin siyang kumulo para hindi po magbuo-buo ang gata. Ayan. So, heto po. Kumukulo na ang gata. So, at this stage po, ilalagay na natin ang chicken. So, ito po, nailagay na po natin yung chicken. So, hahayaan lang po natin itong kumulo hanggang sa lumambot na ang manok. At hintayin din po natin na mag-reduce na din po ang gata. Habang pinapakuluan po natin yung chicken, ilalagay ko na po ang chili. So, ngayon po, after 5 minutes, titikman ko na po siya para po malaman natin kung gaano kadaming patis ang ilalagay natin. Ayan, so maglalagay po ako ng half tablespoon of patis. Tatansyahin ko na lang po. And then, i-continue lang po natin yung pag-simmer sa kanya hanggat sa lumambot na ang chicken. So, i-check na po natin. Ito po, nag-reduce na po ang sabaw. At i-check na po natin kung malambot na ang chicken. Ay, okay na po. Malambot na siya. So, at this stage, ilalagay na po natin yung sitaw at yung hiniwa kong chili. Ito na po yung sitaw. Ilalagay na natin. At sabay na tong chili. Ayan. So, ayan, simmer lang po natin to for about a minute. And then, ilalagay na po natin yung chili leaves. So, ito po, after 1 minute, ilalagay na po natin ang dahon ng sili. And then, simmer lang po natin for about 2 minutes. And then, this is ready to serve.
Heto na po ang ating finished product. Tara, kain po tayo!